So, hello po guys! Welcome to my YouTube channel again and my FB page. So, nandito po ako ngayon kakabsat for magluluto po tayo ngayon ng kaldereta kasi may inuwi po ni Papang na kalding po dito na meat. Tapos ngayon po kakabsat, nandito po ako sa kwarto ko kasi napakainit po sa labas. So, nandito po ako para i-flex tong mga rekado ng kaldereta ko po. Oh, may recipe, yes po kakabsat. So, may carrots, may liver spread, tapos may tidbits, may tomato sauce. Mukhang po sana guys, tomato paste sana, kaso ito na lang kasi ito yung available sa atin. Tapos yung sayote. So ito lang po yung mga gamit ko pong pangkaldereta po kakabsat. So yung yung kambing po, so nandun po sa labas kasi alangan itugot-tugot ko di kakabsat. So kinakailangan ko lang i-flex po dito tong mga rekado ko po or recipe. So let's go guys. So ito lang po lahat ng mga rekado po kakabsat. May bawang, lasuna, carrots, pineapple, tomato sauce, liver spread, and sayote. Tama. Nakikita. Hello, kumusta ka? Kailip ko, kadam ko'y danak. Naglabas aldaw, bulan ket tawen. Ayat mo, kadin ida nagbaliwen. Kaya't ko ida apasublien, kailiw ko napintas alangin langin. Hello, kumusta ka? Kumusta at net di ka puso? Hello, kumusta ka? Tawag ko ting kasumbatan. Daw ko asyak tay sang petang. Hello, kumusta ka? Hi guys, napakamalas ngayon kasi nawalan po tayo ng gasol kaya nandito po tayo sa bahay po natin. So, ang hirap magluto guys. So dito na lang po ako magluluto guys kasi nawalan po tayo ng gasol. Oh my goodness. Tas wala pang kahoy. Oh my god, paano na to? Matutuloy pa ba ang pagluluto or hindi na? So let's continue here. Oh my goodness. Oh, paano na to guys? Kidlaw ko asyak tay sang petang. Hello, kumusta ka? Kumusta at net di ta puso? Hello, kumusta ka? Tawag ko ting
So, ayun po kakabsat. So, nalpasin. Tapos na po yung linuto kong kalderetang simple. So, ang hirap pala guys kapag nawalan ka ng gasol or sobrang init tsaka hindi mo makakaya talaga pag nagluto ka ng kahoy tapos oh my goodness, wala akong masasabi pero kinaya ko naman po guys, so good job.